against. Dapat doon ka sa kabila. Hindi, paras lang. Kamu si Ana? Diretso na. Tama yun pa. Ay! Lumigok pa rin. Lumigok pa. Kala ko diretso. Ano ba? Wala si ano? Si Ate Pic. Army pala. Boot! Bisa, diretso. Diretso tugtog. Hindi tugtog. Nasaan? May sombrero? Ganyan. Budayo po ba natin? Hanggang laban na naman. Dapat si nagtiripon kali sila ka ma'am. Wala naman? Lang minute ka pa. Kuya, smile. Kaway-kaway. Arlene, kaway-kaway. Siya. Oy, nakainom na yun. No, aris ka na. Yung mga nang Wala. ito ikaw, bebe ko. Biyahe. Hindi pwede, anak. Ano yung sapatos niya? Gamit. Yo. Oh, yan si ano? Si Lolo Asoy oh.
Ikaw mo. Ando no? Yung luasoy. Ikaw mo. Bilis ka doon, please. Bilis ka doon, dali. Lourdes. Uga. Sige na, boy. Adyan na parada, oh. Oh, untad na. Ay, kandyan tao ba ba, oh. Mag-untad ka na dun, adyan na parada, boy. Ano yun, lahat ng barangay? Oh. 26 barangay. Ano, wala kasi mag-uwi. San Roque. San Roque. Oh, dapat nandyan si ano eh. Wala kang ganito kita mainit dito. Wala, dito ka. Tokyo. Tokyo, Japan. Puro.
Mabait. Uy, ungahan ka mo yan niya. Ano, diba? Oh, si Lapi na oh. Bless na, bless, bless. Si Dinang. Libod. Si Mama, yan. Doon sila nakatingin banda. Dito yun dito. Kasi may camera eh.
Nakatayo lang. Yeah, kaya. Say cheese kagad. Kita ba? Para bini-bini. Binibining marikit.